Okay, guys, so meron tayo ngayon ditong ENC 603 block. So ito siya. Metal magazine. So, gagawin natin ngayon guys, kakabit natin siya mga accessories. Pupugiin natin siya. So, kakabit natin siya dito para maganda yung pagsasite natin. So, kabit na natin dito. Okay guys. Gagawin natin ng konti. Pupugiin natin itong 603 na to. So, set up natin. Ayan. Set up natin. Napakabilis lang pong ikabit yung mga accessories na to. Napakasimple lang po niya. Okay. So, ayan. So, ayan pala yung isa natin ginagabit ng accessories. So, at natin ikabit yun, lagyan natin siya ng enggal na kulay khaki. So, ang kasama nito ay laser na green at flashlight. So, kabit natin sa ibabaw dito. So, pwede sa side, pwede sa ibabaw. So, set natin kung may itsura niya pag may kabit natin yung mga accessories niya. Okay, kabit natin yung angle niya, yung 6 niya. Kabitin natin dyan. Okay. So, ang function niya, so meron siyang flashlight at laser. So, tatakpo mo na yung flashlight, yung laser na makikita mo. Tinip mo yung kaya na siya. So, ayan. After natin nakabit ito, lagyan natin siya ng forward grip. So, forward grip naman. So, ito yung forward grip niya. Using Allen. Using Allen wrench. Ayan, gagawin lang siya. Sabit natin dito. So, i-use niya. Natin sa release. Pupugiin natin ito. Ito 6-water na to. Okay. So dahil nasa marami siyang release na. So marami siyang pagkakabit ng mga accessories. Meron na rin siyang kakabitan. Hindi na kailangan bumili ng one. Okay. Ayan. So ito, meron siyang double-sided tape. Pwede mo siya ilagay sa side na to para bisa siyang magpindot kahit nakahawak ka sa forward grip. So, yan yung magazine. So, ayan yung form niya. Apogi. Yan. Ulit natin. Pag pindot mo dito, pwede din dito. Sa babaw. Pwede ganyan. May plastic ka na. Ayan. May silip na ganyan. Arrived ka na. Papatay mo siya. Tap mo lang ganyan. Double tap. Ayan. So yung mga pinalabas ng mga kanya yun, may kasama na siyang magamit natin siya na military green sling. So kakawit na siya dito.
Ayan siya. Pwede siya isabit dito. No? Ano naman? Ayan. Nakita niyo siya ganyan. So, ito yung kanyang outcome. Meron din siya na accessories. Pwede natin siya lagyan ng suppressor dito. Tanggalin lang ito ibabaw na ito. Tatanggal ito. So, lagyan na siyang suppressor. Pwede din siya lagyan ng barrel extender para humaba siya. So, pwede pa natin siya lagyan ng barrel extension. So, pag lagyan siya ng barrel extension, medyo magkaroon siya ng forma pa na mas gusto kong mahaba yung kanyang mas magbabati siya. So, ayan. Pag meron siyang barrel extension, yun yun. So, ano po yung ating barrel extension. So, pwede pa siya lagyan na isa pang bukod sa forward grip. Pwede natin siya lagyan ito. Dito. Mas lalo siyang pumurma. So, sasalpak lang natin ito dito. Yun yung may picture niya. So, yun yung may forma niya. Nilagyan niya siya. 6/4 to. Yung forma niya. Pwede dito. Pwede dito. Yan, yung ating kinalabasan. Matapos natin lagyan ng accessories ang ating unit na 603. Naka-astig. So, okay. So, thank you.